Uwi na ba kayo ng Pilipinas at nais niyong malaman ano ba ang latest update regarding the One Health Pass? At sagutin na rin po natin ang mga katanungang meron po kayo, aking mga kabayan. Watch this video and find out ang mga sagot po sa iyong katanungan, aking mga kabayan. Magandang araw sa inyong lahat, mga kabayan at kaibigan. You are watching Jamey Iris TALK TV, where we will be discussing and talking about different topics such as current events, travel protocols, guidelines, at iba pa pong mga interesting at inspiring pong mga topics na I believe makakatulong po sa inyo or makakapag-inspire or give hope sa inyong buhay saan man po kayo dako ng mundo naroroon. For today, ang isang episode po natin is we talk about yung mga katanungan po ninyo, aking mga kabayan, regarding travel guidelines. And particularly for this episode, we will focus on the One Health Pass kasi po last week, May 3, marami po, sadyang napakadami ng mga pagbabago sa One Health Pass. At syempre, napakadami nyo ring katanungan dahil tunay naman po na nakaka-confuse, nakaka-stress at napaka-challenging po ng bagong One Health Pass, pero doable naman po. Kaya po naman natin yan. At syempre, looking forward na napanood nyo na po ang aking tutorial videos ng sa gayon ay mapadali po natin ang paggawa ng bagong 3-part process ng One Health Pass. Kung hindi pa po, bisitahin niyo po ang aking channel nang sa gayon ay makita po ninyo yung pinadali po natin na 3-part process sa pag-complete ng One Health Pass. By the way, if this is your first time to visit my channel, I simply want to invite you to subscribe to my channel. That's Jamey Iris TALK TV. Nang sa gayon po araw-araw, makasama na po namin kayo dito sa ating community ng Talk TV. At syempre, sa lahat po ng Talk TV community subscribers, welcome back. Tunay po na nagpapasalamat ako sa inyo at masaya at nagagalak na kasama kayo ngayon sa araw na ito. Sige na po, basahin na po natin ang mga comments and at the same time mga questions ng ating mga kabayan or mga questions mo. Mula kay Katropa Moto, ang resulta po ba ng RT-PCR test ay magsisimula orasan after labas ng result? Doon po lang ba magsisimulang oras? Hi Katropa Moto, actually regarding your question, magsisimula ang bilang ng RT-PCR test from the time na you started o pumunta ka doon at ikaw ay nagpa-swab test or nagpa-rapid antigen test, doon pa lang magsisimula ang bilang, hindi kapag nakuha mo ang resulta. Now, ang binigay na allowance is kung RT-PCR test ito, dapat within 48 hours before your departure. So magbigay tayo ng example. Kung ang lipad mo ay May 15, halimbawa lang, sabihin na natin alas 3 ng hapon. So, May 15, 3 p.m. So, kung RT-PCR test ito within 48 hours before your flight. So, May 15 minus 2 days, that will be May 13. Dapat 3 p.m. din ha, para saktong within 48 hours. Now, kapag sinabing within 48 hours, so ibig sabihin nung sinabi kong sakto, May 13, 3 p.m., doon pa lang magsisimula yung kung kailang oras ka maari magpa-swab test. So let us just say for example, hindi naman kinakailangan saktong-saktong 3 p.m. Nandun ka na sa ospital at ikaw ay magpa-swab test. Not necessarily. You can go there for example 4 p.m., 5 p.m., 6 p.m. kasi within 48 hours pa rin naman yon. Wag lang mas maaga dun sa 2 p.m. ng May 13 kasi 3 p.m. pa yung flight mo sa May 15. So I hope so far so good. Medyo malinaw yung aking illustration so that at least nakukuha po natin now. Once nagpakuha ka, halimbawa, you have chosen May 13, 5 p.m. Then doon pa lang magsisimula yung bilang ng, kumbaga, kung kailan ka nagpa-swab test. Pero yung within 48 hours, nagsimula na nung May 13, 3 p.m. So, ibig sabihin lang, pasok. Yung iyong doon ka, you are within ng 48 hours na nagpa-RT-PCR test. So, hindi ka man 3 p.m. sakto, nasa 5 p.m. ka. So, pasok ka dun sa binigay nila na allowance na within 48
hours. So yon ang bilang natin, again, from the time of your departure. Should you have specific questions, please don't hesitate, katropa mo to, na isulat lang yan sa ating comment boxes. Salamat. And then from Sigi, 11. Hello, I would like to ask if I have antigen test result 5 hours before flight. Is it enough time to register and get my OHP process? Hi, Ziggy. If ever, because again, a rapid antigen test is within 24 hours. You can take it within 24 hours before your flight. And at the same time, if you were able to get your result, just 5 hours before your flight, yes, you can actually register from the One Health Pass. Just make sure that you have a very strong internet, and so that you can complete the One Health Pass registration. The actual 3-part process. So the first 2 parts will be the registration, part 1 and part 2. Actually, it will take less than 20 or 15 minutes as long as you have all the data or documents with you. For example, your full vaccination certificate and that negative RT-PCR test. It's already with you. It's already downloaded either on your phone or on your laptop or computer. So if you have it with you, it will take you just like what I've said, just for a few minutes. So 15 to 20 minutes, that could be. Now, the only challenge that could possibly happen, again, I hope it will not, there are times that One Health Pass website encounters a little bit of technical difficulty. So if you can register a little bit earlier than 5 hours, if the test result is already there, then that's fine. But if you received it within 5 hours, again, the premise also for this is just make sure that within 5 hours is you have not yet reached or if you are at the airport, okay, just make sure before you actually check in, you have the barcode with you, that 1/2 or 2/2, so that the check-in counters will actually, or the personals in the counters will actually let you in. So yon. So I hope, Ziggy, that helps answer our question, your question, so that at least you know when you could actually complete the One Health Pass 5 hours in case, okay, you receive it before your flight. From Yanni008, hello po ma'am, I am confused about the RT-PCR test and antigen test. They are saying from other YouTube videos that it should be within 24 hours for the antigen and 48 hours for the PCR. Does the time frame starts from my first flight, STL, PHL, Doha to Clark, or from my departure in PHL, Doha? Okay. I believe I did answer this it's either in the comment box or from our other video. But then again, let me just repeat this. So if you will have a continuous journey, like you will have a domestic flight from the country where you are flying from, it could be from Canada, it could be from the USA. So sometimes it happens like that. Kung sakasakali na you have a continuous journey, meaning from STL airport, you will go straight. Okay, your bag is tagged all the way until the Philippines, meaning from STL, punta ka ng PHL, and then from PHL International Airport, which is your international airport flying from the USA, hindi mo na kinakailangang kunin yung mga bagahe mo sa carousel kasi nakatagged all the way na siya papunta sa Pilipinas. At even kapag nasa Doha ka, hindi mo na kinakailangan na kumbaga kunin siya kasi nga tagged all the way. Then that is what we call yung flight na meron kang continuous journey flying to the Philippines. So you have to base your time, okay, when you are going to have your RT-PCR test, or kailan mo magsisimula yung within 48 hours or within 24 hours for the antigen, doon sa first port of embarkation mo. So ang mangyayari is sa STL. Ka magbibilang ng RT-PCR ang kukunin mo. So kailan ba yung flight mo? Kung yung flight mo, katulad ng example ko kanina, May 15, 3 p.m.,
'Di ba, sa STL, then yun ang iyong kumbaga gagamitin nang sa gayon ay bibilang ka ng within 48 hours. Tapos syempre may ibang flight details or departure time ka sa PHL. So since continuous journey naman yan, so start ka na sa STL. Pero kung sakasakali lang naman, like sometimes here in the Philippines, kasi iba sa abroad sa overseas, sometimes they can tag the bag all the way domestically through an international flight having one itinerary. But in the Philippines, that doesn't happen, everyone, ha? Kaya kung ang bansa naman kung saan kayo naroon ay parang Pilipinas, na kapag nag-domestic flight ka, di ba sa probinsya natin, kukunin mo pa yung carousel, punta ka pa dun sa terminal ng international flight mo from your domestic flight at i-deposit mo na naman yung check-in bag mo. Now, kung ganun, parang Pilipinas, hindi siya continuous flight. So, hindi siya continuous flight. So, ibig sabihin, kung ganon ang situation nyo dyan sa ibang bansa, ang pagbabasihan nyo ay yung international flight nyo ng palabas na ng bansa po ninyo. Nakukuha nyo po ako kung kailan continuous flight na siya to the Philippines. Kasi yung term na nilagay sa protocol po natin is dapat yung po magsisimula yung bilang ng antigen or ng RT-PCR test nyo kung nagsimula na po yung sa first port of embarkation of a continuous flight to the Philippines. So, yun po. So, kung one itinerary lang naman siya, Yani, then start mo na sa STL. Yan. Pero kung hindi, sa PHL ka mag-start. Salamat, Yani, at ingat ka sa biyahe mo. From Mildred Agustins, sabi niya, ay naku, wala talagang barcode na lumabas. 4 hours to 1 hour before ng flight ng hipag ko, kahit ilang beses namin chinek sa email, wala talaga. Ganito, Mildred, hindi na barcode ang hahanapin ninyo kapag 4 hours to 1 hour. QR code na. Dalawang paraan nyo ito pwede makuha. Kung pag-click nyo doon sa green, green button, di ba? Tapos finill upan nyo, nag-intay kayo, walang lumabas, and then, kasi usually hindi po agad-agad yan, hindi siya katulad ng dalawang barcodes, sa part 1 and part 2, mabilis yung email. Ito, it takes a little bit of time kasi nga, vina-validate pa po nila. So, hindi siya ganon kabilis. So, after like several like minutes or an hour, kaya nga po sinila within 4 to 1 hour, ay pwede nyo naman i-click. Okay, so kapag nakita nyo yung link, edit my profile. So, click nyo lang yon at once you enter your last name at gayon din ang iyong transaction number, lalabas na po doon sa profile ninyo for the 1 health pass ang QR code. So, ganun lang po yun mga kabayan. Medyo matagal din. There was an attempt that I have tried. Medyo matagal po talaga lumabas yung QR code. At kung hindi po agad hindi man maipadala sa inyo, doon sa my profile nyo na po siya makikita from your 1 health pass. So I hope that answers your question. At kung sakasakali naman po hindi naman agad lumabas, maaring sa system naman po, lalo na if halimbawa kapos na yung oras ninyo doon sa pag-register before your boarding at lumipad na kayo, hindi nyo pa rin nakita, maari na-capture naman po yun ng system. So pagdating sa Pilipinas, maaring express lane na po ang inyong kumbaga pupuntahan. From Jenaline Alives, sabi niya, sis, walang nakalagay sa number to na code, diretso logout, nakalagay, walang submit. Okay, so leave it as is, Jenaline. Ang mahalaga na click mo na siya, na-encounter ko din yan. So, ang mahalaga is wait for it like an hour or so. And then, katulad nung nasabi ko kay Mildred, punta ka ulit dun sa email mo na 2/2 sa ilalim, edit my 1 health pass profile, click mo yon, so may lalabas ulit na window, and then enter mo yung transaction number at yung last name mo. At doon makikita mo sa profile mo, nakaka-capture na yon. Again, kung sakasakaling wala pa din, bago ka lumipad, katulad ng sabi ko kay Mildred, hoping na-capture na yun ng system at pagdating mo sa Pilipinas, express lane ka na. So sabihin mo lang sa kanila, pagdating sa Pilipinas, na kinumplete ko yung part 3. However, hindi ako naka-receive ng QR code until I have flown. So, can you please check if it went through? Diba? At least, malaman mo, makikita po nila kung na-capture na yon at medyo it took time lang for them to validate it, kaya hindi agad na ibigay sa'yo.
Maraming salamat sa inyo, Mildred at Jenaline. And then from Domingo Jose Calete. So, Ma'am Jamie, may flight schedule ka na at may ticket ka na, then follow this procedure. Paano kung naging positive yung result mo o test mo? Okay, ganito. Kaya nga napakaganda ng question mo, Domingo Jose. Kaya nga 'di ba kung RT-PCR test, you will know that within 48 hours before your flight. Kaya nga po sa akin, ang advice ko sa recommendation ko sa bawat isa, bago po kayo magkumpleto ng one health pass is at least you receive the negative RT-PCR test result. Para alam nyo, kailangan nyo pa ba mag-complete ng one health pass kasi kung nagpositibo kayo, upon receiving your pre-departure COVID-19 test, then you cannot fly. Kasi kailangan nyo po mag-quarantine at ma-clear kayo after 10 to 14 days, depende sa doktor ninyo, kung magaling na kayo sa kumbaga COVID-19. And that's the time you have your flight rescheduled na po at makalipad kayo. So, once na-receive po ninyo yung resulta ninyo, kung sakasakali po ha mga kaibigan, kung itong example ni Domingo Jose, yung ating gagamitin, na-receive nyo ang RT-PCR test ninyo, nag-positive. So, hindi mo na kailangan magkumpleto ng One Health Pass. Ang kinakailangan mong gawin ay tawagan mo agad ang iyong airline, magpa-reschedule ka, mag-estimate ka na ng 2 to 3 weeks kasi 10 to 14 days yung recovery, kumbaga period bago ka pwede ulit makaalis at maklear ka ng doktor. Again, depende pa yan ha. Kasi di ba ang COVID-19, meron tayong tinatawag na asymptomatic, walang symptoms, may mild, may medium, moderate, and then may severe. So, kaya hindi natin masabi na saktong 10 o 14 days, depende kung anong sasabihin po sa atin ng inyong attending physician at kung i-clear na po nila kayo after 10 or 14 days. So, it will depend upon them. Now, you can again talk to your airlines and have it adjusted sa estimate date ninyo, or pwedeng sabihin nyo rin sa kanila na kaya nga sabi ko mga 2 to 3 weeks para at least sa ika-third week ready ka na. At syempre, asikasuhin mo na rin sa trabaho mo. Maaring sabihin mo sa kanila na imbes na vacation leave, na test ka na positive for COVID, so kung may sick leave kayo, gamitin nyo na po muna yung sick leave ninyo kasi since nag-positive naman kayo, hindi naman kayo nakapagbakasyon, then sick leave yun, hindi po ba? Nang sa gayon, kapag gumaling kayo, pwede nyo magamit yung vacation leave. So yun po yung aking masasuggest, nang sa gayon po ay maaayos po ninyo. At syempre, kapag kayo lilipad ulit for the second time, mag-pre-departure COVID-19 test po ulit kayo, para malaman po ninyo kung magpa-positive o negative. Kung negative, tuloy-tuloy na po kayo kumaga ng flight, complete kayo ng One Health Pass, full vaccination certificate, and the rest na diniscuss natin sa tutorial. Pero kung na-clear na po kayo ng inyong doktor, sa second na po ito na swab test, and then nag-appear pa rin na positive, then kinakailangan yung medical certificate from your doctor, and then yung dalawang nag-positive na resulta, kailangan nyo rin pong kumbaga i-upload yung mga dokumento, and then ipapakita nyo rin po yan sa BOQ in case po tanongin kayo sa airport. So Domingo Jose, looking forward na nakatulong sa ating kasagutan sa iyong katanungan. From Sherla, sabi ni Sherla Aburichet, I hope I pronounced that correctly. Hi, Miss Jamie. I just want to ask lang kung pwedeng yung email address ko na din ang gamitin ng anak na 5 years old para mag-register sa One Health Pass. Wala bang magiging problem kung pareho ang email address na gamitin namin ng anak ko, 5 years old, and yung phone ko lang din ang gagamitin ko sa pag-register ng anak ko sa One Health Pass? Thank you, Miss Jamie. God bless. Sherla, actually, that's correct. So you can just simply use your own email address and your contact details for your child's One Health Pass kasi ikaw naman yung parent. At syempre, para isang receive mo na lang, in the same email, so you can screenshot it later along with yours and you can present it to the airport personnel. Ingat kayo at God bless sa inyong biyahe na kumbaga sa iyo at sa iyong anak. From Koreanang Hilaw 40 Vlogs. Hi, Jamey Iris. Ask ko lang, kung may alam po ba kayo
about, ako po kasi ay dual citizen, ang gamit kong passport pauwi ng Philippines ay ang Korean passport ko. Ngayon, pwede ko bang gamitin sa one-half pass ang aking Philippine passport kahit ang aking plane ticket ay Korean passport? Salamat ng marami. Ang sasagot, okay, ganito, Koreanang hilaw, since you are a dual citizen. So, syempre, sa pag-exit mo from Korea, gagamitin mo yung Korean passport mo. Now, kung anong passport ang gagamitin mo to enter the Philippines, that's the same passport you have to complete or you have to input doon sa one-half pass registration natin. So kung ang gagamit mo pagpasok ng Pilipinas, hindi paglabas ng Korea, ay ang iyong Philippine passport, then it makes sense that you actually use the same number of the passport details sa iyong one-half pass, hindi yung Koreanong pasaporte mo. So, ingat sa iyong biyahe. God bless you at walang anuman. From Marian Cameros, totoo po bang pati pag-ibig membership required sa one-half pass po? Sana po masagot ang tanong ko. Maraming salamat. Hindi ko ever nakita ang pag-ibig na itinanong ang pag-ibig number sa one-half pass. Pero ang PhilHealth tinatanong. So kung ang PhilHealth number, kung may PhilHealth number ka, then type it down doon sa box. Now yung box na yun naman kasi ay wala naman siyang, yung box naman na yun, kung sakasakaling wala ka, you can type N/A or not applicable. Thank you, Marian. Ingat sa biyahe. From Milet Lopez, hi sis. Paano po ang gagawin kung hindi po ma-upload ang scanned photos ng vaccert at yung RT-PCR test negative result? Thank you po. Now, Milet, if worst comes to worst talaga, ay hindi ma-upload yan. Ganito muna. Unang attempt mo, hindi ma-upload. Tingnan mo yung format. Ang format niyan, kailangan PDF, JPG, JPEG, or PNG. So, yun lang apat na yon. Baka yung format ng iyong mga dokumento ay nasa iba. For example, nasa Word siya or nasa iba pang format na hindi accepted ng one-half pass system. So, you can convert it. Okay? So, again, sa paano ba mag-convert? Una, alamin mo muna kung ano yung file name or file type ng iyong vaccert PH at ng iyong RT-PCR negative result. Now, kung sakasakali na isa doon sa mga sinabi ko, ayaw pa rin mag-upload, then you can take a look also siguro yung size. Pwede mong paliitin yung size, although wala naman sinabi silang specific resolution. And kung sakasakali talaga na hindi pa rin siya ma-upload, pwede mong i-try na from your phone na ito, From your phone, kunan mo na lang siya. Nang sa gayon ay talagang sure tayo na JPG yung form niya and madali siyang ma-upload doon sa system. So yun yung mga different ways. Download it, convert it to the type, and third, kung hindi, kunan mo ng picture. Ngayon, long time before to, hindi to ngayong month of May, nung hindi ma-upload yung mga resulta kasi nagkaroon ng system glitch naman noon for the one-half pass, then you can just simply really present it sa BOQ kung nagkataon. Pero check mo na rin kasi kung may red asterisk yung baka hindi mag-move forward yung application mo. Actually, yung part 1 mag-move forward pala yon. So, you can complete part 1 kung sakasakali kasi hanggang part 2 pwede mo pa naman i-upload yung dalawang dokumento na yon. So, ang mahalaga may barcode ka at pwede ka naman mag-travel. So, ipapakita mo na lang sa BOQ, pipila ka sa manual validation kung sakali talagang hindi siya upload. So yun mga kabayan hoping it will not happen, but regardless how high-tech ang ating mga system ng one-half pass, there are still times na down ang system or kaya nagka-encounter sila ng technical difficulties. From Rayleigh,
Or Riley Chua. Hello po ma'am, good evening po. Paano po kung wala yung bansa kung saan po ako na vaccine? Hindi po ko kasi makita yung Lebanon. Teka, Riley, tingnan natin ha, yung Lebanon. Riley, you're correct. I double-check it. Hindi ko din nakita so far ang Lebanon sa list of countries na may reciprocal agreement with the Philippines. So, ang pwede mong i-present kung ikaw ay fully vaccinated ay yung tinatawag nating WHO yellow card. Now, paano mo makukuha ito? So, check. Diyan sa Lebanon, sino at saan ang nag-i-issue ng WHO yellow vaccination card. So, paano ba to? So, usually, papakita mo na ikaw ay vaccinated na dyan sa Lebanon. Ngayon, alam naman nila yan na there are countries na hindi ina-accept yung simple certification at kinakailangan na certified or mai-transfer siya doon sa WHO yellow booklet. So, punta ka lang sa, it's either a medical institution, depende kasi sa bansa like here in the Philippines, may proseso. Kung halimbawa yung may mga Vaxxed PhD sa Pilipinas, tapos gusto nila, yung country na pupuntahan nila, hindi tinatanggap yung Vaxxed PH at ang gusto yung yellow vaccination card, so meron tayong sangay or a specific office na sila yung nagpa-process doon. And that is for the Philippines. Now, you have to check nyo sa Philippine Embassy, i-check nyo dyan sa like mga medical provider or kung saan ka ba nagpa-vaccinate, sino at saan nag-i-issue ng yellow World Health Organization yellow booklet card. So looking forward, matulungan ka nila, makapag-request ka, at pagdating mo sa Pilipinas, tatanggapin yan, at hindi mo na kinakailangan mag-hotel quarantine for at least 6 days. Ayan. At mahabang total ng home quarantine ng 14 days. So 7 days lang kung ikaw ay fully vaccinated at may WHO yellow booklet ka, so diretso ka na sa bahay, at the same time, home quarantine lang ng 7 days. Day 1 will be your day of arrival. Salamat, Riley. And with that, mga kabayan, yan po ang mga katanungan ninyo sa akin at nasagot po natin. Looking forward, nakatulong ito sa inyong lahat, mga kabayan. Nang sa gayon ay mabawasan ang mga katanungan, yung stress na nararamdaman po ninyo. Should you have some more questions, please don't hesitate. Drop it down dyan po sa ating comment boxes at sasagutin po natin yan as soon as na mabasa ko. And I do apologize po sa lahat na mga nag-message, nag-comment na hindi ko po agad na sasagot po ang inyong mga katanungan simply because po tinatry po natin as much as we can na sagutin ang bawat isa. Medyo may karamihan lamang po kaya hindi ko po agad matugunan ang inyong mga katanungan. Kung urgent po yung inyong mga tanong, watch po yung mga videos ko. Makikita nyo naman po sa title kung ano yung mga dinidiscuss ko nang sa gayon hindi man eksakto yung katanungan ninyo, kung similar naman po yung concern ng ating mga kabayan, maaring makatulong na rin po yung ibang video ko. So with that, mga kabayan, have a pleasant flight. And at the same time nga po pala, if you find this video helpful and informative, please click like. At iniimbitahan ko na rin po kayo to subscribe to my channel so that you'll get updated din po palagi sa ating mga video vlogs at mga uploads. So with that, may God bless you. Stay safe, stay healthy. Ako po, si Jamey Iris, ang inyong Talk TV talk show host. With that, I'll see you in my next video. God bless you, everyone.